humaharap sa inyo sa oras pong ito. Dahil we believe, Panginoon, na yung salita ay totoo. Kami pinagpapasalamat, Panginoon, sa mga ministry na ipinagkaloob mo sa bawat isa sa amin. We pray, Panginoon, sa worship team. Salamat dahil alam ko na ito'y mag-a-arise and shine pa, Panginoon, na magkakaroon pa po, Lord God, ng more souls, Lord God, na madala sa inyong presensya, Panginoon. And I pray, Lord God, na nawa marami pa pong mga disciples, na mga anak mo, Panginoon, na maging servanthood, Panginoon. Salamat sa anointing na magpo-flow, Lord, sa bawat musicians na gagamitin mo, na magiging dedicated unto you, Korban, Panginoon, na sa'yo lamang po ibibigay ang talent, and we will use our talent to worship you, Panginoon, to glorify you, na sinabi na i-remind mo sa bawat isa sa amin na whatsoever we do, we will do it for your glory alone, Panginoon. Na ikaw lang ang siyang mapapapurihan, at Lord, na hindi po ang aming kami ang mapuri, bagkus Lord, ito ay ikaw lamang siya mapapurihan, Panginoon. Always remind us, Panginoon, that without you, we can do nothing, Panginoon. Salamat din sa mga KB Eskwela na itinatag mo, Panginoon, sa Conbanawang, sa Leet, Sapang, Panginoon, Dagupan, Gagasangan, Kablong, O God, in Jesus' name, at sa mga iba't ibang dako pa po ng barangay. Salamat, alam ko na hindi po ito sayang. Hindi po sayang ang aming pagtuturo sa mga batang iyon. Dahil tunay nga na yung salita hindi po babalik nang walang nangyayari, O God. Salamat sa mga naitanim na yung mga salita sa mga bata. Dahil we believe, Panginoon, kami nananampalataya na sila po ay lalaki na may takot sa iyo. At sila po ay magagamit sa inyong kingdom, Panginoon. Salamat po, Lord God, dahil yung salita hindi po nila iyon makakalimutan. Salamat po. And bless the work of their hands, Panginoon, lahat po na nagsusupport, O God, sa lahat na nagbibigay. Tunay na sinabi niyo sa salita na nung pumahawakan ng kanilang kamay ay niyo pong pagpapalain. And sinabi niyo sa salita ng ang tao mapagbigay ay lalong yumayaman, Panginoon. Kaya bless the work of their hands, Panginoon. Sa lahat ng mga tagaluto, salamat po sa patuloy, Lord God, na kalakasan na patuloy yung pinagkakaloob sa kanila. Thank you for pagpapala na pinagkakaloob mo sa kanila, Panginoon, sa mga teachers. Salamat sa compassion, Panginoon, sa mga bata, Lord God, na ituro ang good values at ikaw po ang maging sentro, Panginoon, ng kanilang pagtuturo at ma-equip, Panginoon, ang mga batang iyon na sila po ay talagang makilala kanila sa kanilang buhay. Salamat po sa bawat ministry na pinagkaloob mo, na ang bawat isa ay maging faithful, Panginoon, faithful servant of God, maging committed sa pinagkaloob mo sa amin. Salamat po sa kalakasan na patuloy niyo pong ipinagkakaloob. Dahil sinabi mo sa iyong salita, Panginoon, na ang taong nagtitiwala sa inyo ay muli mong pinapalakas at pinapasigla na tulad ng agila, na sila lalakad, ngunit hindi manghihina, sila tatakbo, ngunit hindi mapapagod, Panginoon. Salamat po, Panginoon, dahil you always remind us, Panginoon, na ginagawa po namin ito hindi para maitaas po kami, kundi ginagawa po namin dahil ito po yung gusto mong ipagawa sa bawat isa sa amin. Kaya Lord, wala pong dahilan para kami po ay mapagod, Panginoon. I pray, Lord, na ang bawat isa ay magkaroon ng compassion for the lost soul, O God. Hallelujah, Panginoon, na malaman po namin yung purpose namin sa aming buhay. Yung great commission mo sa bawat isa sa amin is to share, Panginoon, sa mga tao, Lord God, na nangangailangan sa inyo, Panginoon. Salamat po. Alam ko na ikaw ang siyang patuloy nakikilos sa bawat isa sa amin. At patuloy na lalago ang bawat ministry na ipinagkaloob mo, Panginoon. And sabi niyo sa iyong salita na sa ilang po kami magtitiwala ng buong puso na lubusan, huwag po kami mananangan sa sarili naming karunuan. Kaya pinagkakatiwala po namin lahat po ng handle po namin, Panginoon, sa lahat ng G7 life group na nabubuo. Salamat po, Panginoon, dahil ito'y lalago at lalago sa pangalan na Jesus. Salamat po, Lord God, dahil hindi mo po hayaan na ang inyong mga anak, Panginoon, ay maging tikom ang bibig, Panginoon. Because, Lord God, bibigyan niyo kayo ng boldness, confidence to share your words, Panginoon, like Paul and Silas, Peter, O God, to spread your words, Panginoon. Maging radical Christians, in Jesus' name we declare it. Salamat po, Panginoon. Salamat po pinakamataas na papurit pa sa salamat.
Sa pangalan na Jesus, amen. Amen. Hallelujah. Katawan man dayo kami si kayo, Ama. Isasalamat kami lamatod si kayo dyan sa oras, siya winner. Wadya kami, Ama, at timipon nyo. Pianuntan, mangkakasaki kami, wala singgerod si kayo. Mangkakasaki kami katawan, saksaki liknaan, saksaki pananisya, saksaki espiritu, yan saksaki katawan min Hesus Kristo. Salamat to Diyos at patuloy panutugyup yun na sayan pamilya, pamilya na Christ Our Life Ministries, pamilya na balang sakay at tinawag yun, yan ngaran nyo. Salamat to Diyos at panangilaban nyo at balang pamilya, yan yung iner katawan at endedingal, unsisingger tamang papasaya ko po si kayo. Salamat to Diyos at panangilaban tan panangyagel yun balang sakit si kami. Salamat katawan, kasi kayo sa Diyos mi. Si katawan niya mga asikaso tan mangiter na amin niya pangkaukulan mi. Mamuputek, manbabangat. Tan numaminsang katawan talagang manliliwag no. Nalilingonan mi laso sa amin no pagyagawon mi para si kayo, Ama. Salamat to Diyos at talan abig na linawayo. Salamat katawan, kasi kayo susay patuloy mamuput man mga asingger si kami dyan, si kayo dyan, panamagli na saray salita yo, ya iitir si kami dyan, inagaw-agaw, ya panbibilay mi. Salamat at pampapanunod yo, na ipapanagnan nyo sa saray nagagawa, ipapanagnan nyo katawan, tan ipapaantayo, yan pag kami mampabiskag na pananisa mi penuntan, at kami natilak no oras on sabi kayo, ya si kami sa say abitan nyo. Iatagimit si kayo sirin katawan subalang pamilya mi. Ipipikasi mi tan ikagaro mi at si kayo. Ya masimuon na din tiron po sa mi. Ya ang gapoy natilak, ang gapoy ang sakaya na balang at sa pamilya mi. Talapot inariyo kami. Inariyo kami katawan. Kaya nagyo kami balot polyanan. Kaya Ama, salamat at patuloy pa mapabiskagyo at pananisya na saray anak yo. Salamat po Diyos na imbilang nyo kaming pamilya. Tinawag nyo kami. Ya pamilya, yan dali niya ang taon katawan. Salamat to Diyos. Ya wala so sa amin pangkanupigan min ang tawag na Ama. Talapod si kayo, sa amin din si kami. At saraya, ya pangkanaunawatan pangkanupigan. Ya magmali ya anak yo. Yan panamagli na pananisa min katawan min Hesus Kristo. Yan impangitirti bilay to. Impangitirti dala to. Pinuntang katawan at nilaban. Tan niagal kami. At sa may apoy at impierno. Salamat to Diyos at sa kilalaban niya interior. Salamat at mablin panangarayo. Kanyan patuloy min imamatalag po Diyos sa amin niya pangkukulan mit iiteryo tan interior la. Salamat yan kami na pagyaman aburido urong na imbagayo. Dok dingan sa patuloy min pampilalakan. Sa ibiskat na pananisya mi. Tan idakanin na sa din laban ya tutuon ka iba mi. Kapara mi katawan niya tinawag yo tan nampilalikan nyo. Yan ang kaiba di tanad panarian nyo. Salamat at pangasikaso at balang pamilya na balang sakit si kami. Mandayo kami tan mi salamat kami. Tan kaiba mira di tanad panarian nyo. Amin ya dayo katawan galang pisa salamat. Parad si kayo lang bangat yan nga na katawan min Hesus Kristo. Amen. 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 Malayo po tayong umupo. Ngayon po, tayo na po ay darako sa Word of God. So, i-ready na po natin ang ating puso, espiritu, and ating ang BNB, Bible, Notebook, and Ballpen. So, tinatawagan ko na po ang ating mahal na pastor, Pastor Roland Santiago. Tawag do, Healthy Lifestyle Committee. Parang gano'n, di ba? Mahirap kasi ang kwan, nag-a-assume. Okay, na, in-assume niya na ang taas, actually, either hyper, glycemia. Okay, hyperglycemia is elevation. Okay, ang magde-declare sa'yo ay doktor kung diabetic ka, di ba? Alam naman natin yun. Sino nag-aaral dyan? Type 1, type 2. Yung isa doon ay acquired. Okay, dahil sa lifestyle.
sa takot niya na hindi mag-diabetes, nag-low carb. Ganun ang nangyari. Baka nag-low carb. Ibig sabihin, pabababain ko. So possible pala na pag hyper sugar ay pwedeng bumaba, no? Possible, no? So may pag-asa yung mga diabetic, ano? Okay? Sumubra ngayon kasi hindi siya nagpapacheck. Dapat, pag nag-diet ka, nagpapacheck up ka ng glucose mo pa rin. So, sige, nagbawas ng carb. Ilang taon? 2 to 3 years. Now, nagpapacheck up ka ba? Quarterly. Oo. Yung sugar, bumagsak. Parehas lang naman yan eh. Yung over at saka bawas, parehas ang symptom. May hilo ka, gano'n. Gano'n din sa hyper. May mga nagkakamali din. Uy, mataas ang aking blood pressure. Baka ma-high blood ako. So, nag-diet. Sumobra naman bumagsak yung blood pressure. Yung mga gano'n, dapat minomonitor. Okay, huwag tayong mag-self, Okay, so, ngayon, kung meron tayong healthy lifestyle committee, may taga-monitor tayo dapat ng ganun. Pwede naman i-monitor, di ba? Blood sugar, at saka yung check-up, healthy lifestyle. Maglalagay tayo dyan ng table, di ba? Na mayroong stethoscope, di ba? Yan. Every day, every Sunday, check. Kung nagdududa kayo, parang ayoko maging praning tayo. Pero ang ibig ko lang sabihin, di ba maganda yun? Maraming mga health worker dito, i-schedule sila. Tapos mag-practice yung iba paano kumuha ng lubdup. Gano'n, di ba? Okay. Tapos, huwag nyo naman sabihin, 120 over work. Gano'n, di ba? Overwork. Instead of over 70, overwork. Okay. Ako naman, meron akong pan-check up din sa sarili ko. Kaya yung mga iba, hindi ko na magawa kasi nga, nagpapaschedule. Pagdala ko yung instrument ko, wala naman. So, sabi ko, bakit hindi na lang gawing kuwan yan? Maayos. At huwag nyo naman yung check-up dyan, hindi ka gagaling. Check upin lang yung condition. May mga tao na, uy, doktor agad, doktor. Akala nila, pag pumunta sa doktor, gagaling na agad. Hindi, diagnose lang yon, check up lang yon. Yung doktor magtatanong din sa'yo, anong kinain mo? Natulog ka ba? Sa'yo kinukuha lahat din yung mga inputs at information. O anong feelings mo. So, based on sinabi mo, saka siya magkukuhaan plus the instruments na return. Ngayon, ang gusto natin, healthy lifestyle, yung prevention. Ako may maintenance na ako. I maintain my health. Di ba pwede naman? Oo. Yung iba, do not maintain your sickness. Kasi yung maintaining sickness, magastos. Yung maintaining health, may gastos din. Saan ka? Di ba, alam nga namang maintaining health, wala kang gastos. Meron, tama no? Kaya lang health ang mini-maintain mo. Tama ba? So marami yan. Lifestyle check, healthy lifestyle. Okay, lifestyle ang pag-usapan. Hindi yung pag meron ng problema, saka tayo, di ba? Ngayon, even if may problema ka na, pwedeng ma-reverse. Sa tulong ng grasya ng Diyos. Sa tulong ng kapangyarihan ng Diyos. Sinong nabigyan namin dito ng ni Smith Wigglesworth? May video si Smith Wigglesworth through God's Word, paano maging healthy. Okay, at hindi kakapitan ng anumang klase. Tapos hindi healthy lang, talagang gaganda at gaganda ang kalusugan ng tao. Ito yon. We are a three-part being, meaning tripartite being. Whether ang isang tao, aminin niya o hindi, connected tayo sa spirit realm. Whether you like it or not, connected ka sa psychological or level ng intelligence. Kasi nandyan yung, we learn every day. Hanggang ngayon ako, I learn many things. But
yung iba false, yung iba true, di ba? It is your duty to find kung ano yung tama. Pero pag kulang yung pamamaraan mo para malaman ang tama at mali, then you need to go to the learned or yung mga taong may wisdom. Or you need to listen. And then, thirdly, hindi mo maipagkakaila yung physical. We engage, ang ating body connects with the world. Tama? So, basically, 5 senses plus 1. Tama, ano? Ano yung plus 1? Yung common sense. Okay. So, sa ating pamumuhay dito sa lupa, kahit magbasa tayo ng Biblia, hindi ka pwedeng mamuhay sa isang realm lang. Kasi maliwanag, man shall not live by bread alone. Bread alone means physical sustenance. Okay? But by every word, spiritual yun. But by every word that comes out from the mouth of God. So, hindi tayo pwedeng, dito lang ako sa physical. Yung mga nagpipilit mamuhay sa physical lang, magkakaproblema talaga pagdating ng araw. Yung mga masyadong espiritista ang dating, nagkakaproblema din. Ganon lang. So, how can you strike the balance between the two? Proper education. Sa tama. Meron bang provision na ganyan? Yes. At isa tayo, alright, na nag-aaral, continuously talking about sa mga bagay na ito. Ang importante lang ay, fear not. Huwag matakot. Yun yung tuwan ng kaaway. So, gustong-gusto ko yan na i-discuss but not on Sunday preaching kasi mayroon tayong dapat special class pagdating dyan. Pag ipunin natin yung mga experiences natin, alright, paano tayo gumaling o pinagaling sa isang condition, okay, ano yung mga lessons learned natin para ma-prevent yung mga iba. Tapos ano yung tamang lifestyle. Amen ba? Praise God. Okay, ako na yung isa sa pinakamaingat sa totoo lang na pagdating sa pagkain. Pero, kahit marami kang alam at maingat ka, pagkulang ka sa disiplina. Yun yung discipline. So, hallelujah, ang sarap kumain. Amen. Parang ayaw yung kumain. Parang tinablang kayo ng preaching ni Pastor Ray sa prayer and fasting. Hallelujah. At ang maganda kahapon, dahil na-preach ang prayer, ang fasting, prayer and fasting, alauna na, walang nag-complain. Di ba? Kasi, alam nga namang magko-complain ka, kapipreach nga ng fasting, tapos 1 oras pa lang, complain ka na doon. Parang hindi tumalab sa'yo, di ba? So, maganda. Yan ay 8 to 3 dapat. Okay, 3, wala na tayo. Pero praise God, 2 o'clock, wala na tayo. Stop. 1 o'clock natapos, pictorials na lang yung nangyari. Tama? Okay. So, palakpakan natin yung ating social media at saka pictorials production team. Paano na ang gagawin namin, Brother Edgar, pag wala ka na? Di ba? Sana may na-train ka na ba? Or we will petition heaven. Ingat sa pagsasalita, baka mangyari yung sinabi ko. Dapat nakatrain ka bago umalis. But anyway, after preaching, i-commission natin siya na missionary para wala na siyang ligtas. Missionary to Canada. Pumapayag ba siya? Jal, pumapayag? Baka hindi. Gusto lang niyang magkapera sa Canada o ano? Okay. I-commission natin siya at gagamitin niya yung G7. Okay? Amen ba? Maraming magagawa ito pagdating doon. At hindi rin sila mapuputol sa atin kasi naka-online na. Amen. Magkaiba lang ang oras at araw, pero iisa ang parehas, yung now. Yung now natin doon, now din doon. Hindi yung now na iniinom. So, maganda yung nangyari kahapon. At yung mga hindi naka-attend, i-review ninyo. I think it will be live. Tapos, gagawa naman si Brother Edgar ng yung parang kuhan. Pero baka putol-putol yon, highlights lang nilagay niya. Hindi ko alam kung anong plano. Pero yung buo sana, iwan ko lang kung mayroong buo.
na video talaga yung mga bawat preaching. Maganda sana kinat-cut nila yon. Okay. Maganda yung ating nangyari kahapon kasi maayos. Hindi naman well-planned, pero maayos, maganda siya. Kulang lang ng coordination ng konti. Wala na kami masyadong ginawa ng mga pastors. Magagaling ang ating mga production team at saka yung visible na visible ang ating mga martial. Amen ba? Naisip ko, yung mga may hawak ng flag, sabi ko, Lord, next time, parang magmamarcha ang mga yan na parang sundalo. Tapos ang kanilang damit, parang, hindi lang Boy Scout, parang taga-ROTC. Di ba? Magandang tingnan, di ba? Oo. Dagdagan natin ng pledge to the Christian flag kasi nandun yung Christian flag, di ba? At saka pledge to the Bible kasi Christian gathering. So, we are about 1,000 plus. Okay. Ang usapan namin ng mga pastor, kung ano ang nakalista sa group chat na in-order na ticket, babayaran yon kahit pumunta o hindi. Okay, so okay naman kasi tigo 100 pesos. This is, I think, the first time na Grand Fellowship na hindi, ano dyan? The first Grand Fellowship na walang utang. At saka, hindi na, anong tawag doon, yung nagkulang sa pera, yung, hindi deficit. I think, baka nagkamali ko. Pero totoo yun, tuwing Grand Fellowship, nag-aabono kami. Pero praise God, at least ito ay nabayaran lahat ng expenses. Okay. Pero nakikinit ako, gusto ko kasing may mainis doon sa mga nasa likod. Oo, kasi, pero sabi nila, maganda ba ang sound? Maganda daw hanggang sa likod. So, hindi sila maiinis. Mainit ba? Hindi. Yung iba, walang maupuan. Ay, maraming upuan din. Pero, siyempre, iba talaga yung malapit-lapit yung mga nasa likod. Kaya sabi ko na, sana may mainis. Kasi siksikan, dumami. Okay? Para sa ganun, pag may nainis, iisipin nila, dapat ang CCP may sariling. Gano'n na, di ba? Yung pag hindi ka nainis, comfortable ka, wala yon. Pero pag mainit at tapos siksikan, tapos wala kang maupuan, lalo na yung mga walang maupuan, yung may mga negosyo, amen, yun, dapat hindi pinaupo yung may mga negosyo, di ba? Sa likod na lang sila. Para mainis sila ngayon. Pastor, gawin na natin yung ating building. Di ba? Grabe. Nagkataon doon na Kristiyano kasi yung may-ari, kaya walang siningil kundi yung consumables lang. At maliit yung consumables. Hallelujah. Effective na, ano pa yung isa? Effective and efficient. Yung nangyari kahapon. Palakpakan natin. Hallelujah. Ang ating mga, ngayon ko nakita, ang gagaling ng kabataan, young professionals. Okay, kasi every time noon ay pumuputi ang buhok namin. Pero praise God, ngayon, hallelujah, ay nakakatuwa. So, going back to our discipline, ito, hihimukin ko yung mga pastors talaga na doon sa aming, mapapansin nyo may 4 kaming main na tinatalakay. Okay, from January, no? At itutuloy-tuloy namin yon. Yung isa, tungkol sa Christian character. Parang siya yung pinakamabait sa amin, di ba? Si Pastor Vic Disono, di ba? Okay. Tapos, yung, prayer and fasting. Kaya, sabi ko, ako yung tagasabi sa kanya, Pastor Ray, baka ma-disqualified ka na sa prayer and fasting. Lumalaki na yung, oo nga sabi niya. Prayer and fasting siya. Okay. Although ako, practitioner ako niyan, kaya sa kanya ibinigay yon. Pastor William man ay Holy Ghost, Holy Spirit, power. Okay, at sa akin, yung vision talaga. Kasi, nakadepende sa bawat isa yung paglago ng ministeryo. Amen ba? Sinong for the first time nakita, marami na pala tayo. Imagine kung each one bring one sa trupa na yon, sa grupo na yon, doble yun, hindi na tayo pwede doon. O, paano kung naging 7? O, di ba? 1,000 times 7. 7,000 yun.
Oo. Pero exponential kasi yan. Kaya higit pa sa 7,000 ang dating mamaya. Pagdating ng yung ating programa. Within 3 years to 4 years, exponential growth yan. May kamay ang Diyos dyan sa ang Holy Spirit. Tapos maaayos ang mga leaders, discipline. Amen? Nagpe-prayer and fasting pa. Kaya hindi mamamatay agad. Di ba? Nakakamatay kaya yung kain ng kain. Di ba? Na walang exercise, walang disiplina. Baka hindi kayo naniniwala dyan. Mag-research kayo. Okay. Meron ngang mga Israelita, di ba? Yung kumain, uncontrollable appetite nila, kumain ng manok pa yon, hindi pa baboy, di ba? Yung quail, di ba? Kumain sila, hindi nila mapigilan kumain. Sumabog yung mga tiyan nila. Nangamatay. Oo, kaya tayo may discipline. Amen. I-plus natin ang leading ng Holy Spirit. Oh, hallelujah. Hindi ba lalago yan? Lalago. Praise God. At yung tema na yun na 4, we will maintain it for this year. Okay? At siguro, hihimukin ko sila na ituturo. Anyway, naglagay na ako ng paglalagyan ng mga teachings. Okay? Madaling hanapin. Ilagay mo lang sa search, keyword, lalabas na agad yung teaching. At pwede nyong i-tweak na gusto ko short version, pwede. Pwede kong long version, pwede. Pwedeng pangturo, pwede. Tapos, sino natutuwa na marami na palang na-train sa CCP na INMA, Eagles Nest Missions Academy? Nakita nyo yun? Amen ba? Now, considering na kung paano natin ginagawa yung model sa WCC, ay ginagawa rin nila. Considering kasi hindi ko nasusupervise kung paano nila ginagawa. Alright? Considering na pag may mga hindi naka-attend, may nagpa-follow up agad ng remedial. O mga gano'n, di ba? Dito dapat ang gayahin nila kasi masisipag dito. Amen? Ngayon, considering na ginagawa din nila yon, sa isang taon, dubli na yon, karami. Madudubli. Na hindi naturuan lang. May kapasidad na magturo. Naisip ba natin yon? Amen ba? Okay. So, tayo, pag natuturuan, nakadeposit ang salita ng Diyos sa ating buhay. Whether you like it or not, kasi ganito yon, ang lagi kong sinasabi, pag Kristiyano, the only way talaga na siya ay lalago pag diniposituin mo yan ng salita ng Diyos sa kanyang puso. Kasi kung for encouragement na walang salita ng Diyos, may lapses yan. It's the Word of God lang ang may kakayahan mag-build up ng tao. Yung words of men, maganda rin pakinggan. Pero pag walang scripture, hindi magtatagal. Hindi magtatagal. Pero pag words of God, powerful yan. Kaya ang gawin natin is to deposit. Alright? The Word of God. So doon sa, isa sa mga tema namin is the discipline, the pathway to spiritual maturity. Alright. At sinimulan ko na dito, medyo advance tayo ng konti rito at sa mga nakikinig sa Santa Barbara, sa Bungabon. Dumating ang Bungabon, hallelujah, at i-implement nila. Wala pa ang G7 doon sa kanila, pero yung dalawang church doon, nag-multiply na, nagbunga na ng dalawang church ulit. Tapos kahapon ay in-inform ako na may 3 churches ulit. Na ipaplant. Grabe, no? Wala pang G7 yun, ha? Okay. Yung traditional pa na style namin yon. Kung paano namin sila tinuruan mag-plant ng church. But I believe, pag mas organized ngayon, sabi ko sa kanila, bibilis siya ng 10 times. Now, tayo dito sa WCC, Manawag, dapat, alright, hindi, dito ang sinasabi ko. Dito. Alright. So, dapat maging model. Okay? Amen? Okay. At lahat ng implementor, kasi ito yung lead organization. Pag sinabing lead organization, susundan. By the way, siyempre, nandito kami. Okay? Tapos, sinusundan ng, tingnan nyo lahat ng teaching dito,
nakabato sa Santa Barbara. Okay. So, pag dumarating kami doon, hindi pa ako tapos nag-preach. Oh, sinong anong sinasabi mo, Pastor? Oo, pag dumarating ako doon, pagdating ko, hindi pa ako tapos nag-preach. Mahirap intindihin yun, ano? Kasi, nandun ako sa video. Oo, pinapanood nila. Kaya, nandun ako sa likod, pinapanood ko rin yung hindi pa ako natapos nag-preach, di ba? So, praise God, dahil time will come, pati ang bungabon actually ay nanonood. Okay. Yung mga ibang churches natin, sabi lang, ang sarap palang manood sa video kasi hindi na kami mahirapang mag-preach. Sabi ng pastor, na hindi naman dahil sila ay tatamarin na, dahil may preaching na. Sila ang nagsasummarize, sila yung nagda-download, sila yung i-strengthen ng preaching dito. Okay? Mas malaki, kung ako lang, gustong-gusto ko yun. Di ba? Kasi, pag narinig nila, tapos ipaprocess ng local church. Ano yung narinig ninyo, ano yung natutunan natin, i-reiterate, isa-summarize, mas lalong grabe ang dating sa congregation. Amen ba? Amen? Siyempre, nasa modern age na tayo, time will come. Time will come. Hindi nyo na alam kung saan ako nagpipreach, pero maraming nakikinig. Amen ba? Di bale, pagkasama, makasakay ako kay Elon Musk sa Mars, pwede siguro, kahit nasa Mars tayo, nagpipreach pa rin. Amen? Okay. So, dito sa ating discipline, alright, ay pinag-aaralan natin yung una, the inward transformation. Tatlong area yung dapat nating, at isummarize ko ulit ito. Ito yung discipline number 1 ay ang ating relasyon sa Diyos. Relasyon sa Diyos. Number 1 yan. Okay. Ang tawag dyan ay vertical na relationship natin sa Panginoon. So, the inward transformation, dapat ang unang disiplina natin, makadevelop tayo ng heart for God. Heart for God. Hindi ka makakadevelop niyan pag wala kang pakikinig ng Word of God at pag-meditate ng salita ng Diyos. So, dyan na lang, okay, I want to develop my heart for God. So, number 1, kailangan kong marinig ang salita ng Diyos at kailangan kong ma-meditate. So, ano ang mga verses na nandoon? Okay, alam natin, ito lang, memorize, Psalms 104 verse 34. My meditation of Him shall be sweet. I will be glad in the Lord. Another ay Joshua 1:8, di ba? Okay, so, ang tawag sa isang word yan, contemplation. Doon sa contemplation, to contemplate means to listen to God's word and meditate. Yun yung meaning ng contemplation. Sabihin natin, contemplation. Okay. Contemplate is to listen to God and meditate on His word. So, hindi mo magagawa yan pag wala kang disiplina na mag-set aside ng time. Dapat meron kang time. Meron ko nakita, maganda yon i-apply, okay, na nagtuturo about how to pray sa bahay. Sabi niya, 3 lugar, nakita niyo ba yon? Sa YouTube ata yon. 3 lugar na dapat area na nagpipray ka sa loob ng bahay mo. Yung sa pintuan, bago umalis, the Lord said, I will bless your coming in and going out. Amen? Tapos doon sa may imbakan ng pagkain, pantry or refrigerator. Amen? At doon sa bedroom para may kuan. Pero iyan ay advice lang niya. Pag nagpe-pray kami, pwede kang umikot sa buong bahay, siyempre. Every room. Warfare praying. Okay. Ako ay suggest na every month, nag-aanohin kayo ng inyong mga bahay. Ng oil. Kasi, lalo na pag lagi kang nagbibisita ng tao, di ba? Hindi mo alam, baka may naiiwan, di ba? Okay lang kung Kristiyano, blessing ang naiiwan. Pero pag hindi Kristiyano, minsan, may dala-dala, may naiiwan pa. So, ipag-pray natin na ma-maintain natin ang presence of God sa loob ng bahay. Amen ba? Praise God. So,
hindi lamang yon, ang practical application. Kasi kahit narinig mo ang teaching, pag wala kang practical application, ay malilimutan mo na yan next week. So, ano yung mga practical application? Mag-maintain ka ng iyong prayer list. Okay, sa prayer list, i-upload ko rin yan. Meron ding, pag tinype mo dyan sa G7-10-10-10 yung 7 mountains, okay, in-upload ko na yung mga prayer list kung ano yung mga dapat ipag-pray, okay, na mga areas, okay, sa prayer life natin. And then, do not forget to pray using scripture. Okay? Itinuturo natin ang tungkol sa pray. Ang tawag natin dyan ay pray the word. Amen ba? Saka ito lang, ito na naman. Huwag tayong mag-pray ng para sa atin lang. Pagkatapos nyo may pag-pray ang sa atin, ipag-pray nyo yung kapatiran. Amen ba? Sino naniniwala na ilalagay ng Lord, kung ikaw ay willing intercessor, obedient intercessor, ilalagay ng Holy Spirit yung ipagpipray mong tao. Yung ipagpipring need ng church. Sino naniniwala doon? Ang tawag doon ay willing na vessel. Willing vessel. Okay? Isang willing na instrumento ng Diyos para ipag-pray ang mga pangailangan. So don't be selfish to pray for your own needs only. Pray for others. Amen? Okay. So, doon sa contemplation, ang yung pangalawa, yun yung intercession na. Yun yung sinasabi ko. Okay, na, go on. So, dalawa yung dinadaluyan natin, ha? Yung contemplation, listening, and meditating the Word of God. Alam na alam ito ng mga nag-inma dahil kailangan nyo ng journal. May taga-check pa ba ng journal? Now, nag-inma ka na o hindi pa, dapat ugali natin yung may journal. Okay, ang journal ko 3. Hindi ko alam kung saan ko isusulat. May journal ibinigay WCC, may journal ibinigay ang Christ Our Life, may journal ibinigay ang mga kaibigan. Yung isa, sa meditation ng Word of God. Yung isa, schedule. Yung isa, mga utang. Ay, cancel na yung utang. Ano? Okay. Baka ganun ang gawin ninyo, ha? So, mahirap yun. Pag tuwing mahugot mo, puro utang yung nandoon. Yeah. Anyway, pinagpipray naman. Amen ba? Okay. So, yan. Intercession. This is nasa under the category of developing your heart for God. Word of God, and then prayer. And then pangatlo, ito yung pag lumalago ka na, consecration. Siyempre, ano ibig sabihin ng consecration? Ito na yung disiplina na unti-unti mo nang dinidisiplina ang ito yung denying yourself so that you can grow spiritually. Ito yung gusto mong ipakita na you are in control sa iyong sarili. Because God is in control. Walang tao na in control sa sarili niya, kahit i-claim niya yan, hindi niya pa-perfect yan, pag walang Holy Spirit. Pag walang Panginoon si Kristo na Hari at Panginoon ng buhay niya. Amen ba? So ngayon, pag tinanggap mo ang Lord, hindi ibig sabihin na, uy, born again, santo na siya, hindi na magkakamali, nasa Kanya ang Diyos. Hindi. Kasi hindi ka ikokontrol ng Holy Spirit. Iga-guide ka ng Holy Spirit. Amen ba? Hindi niya iti-take over ang utak mo. Hindi parang, ang demonyo parang, hindi siya parang demonyo na ipopossess ka. Tapos sasabihin mo, ano nandyan? Holy Spirit. Hindi ganon. Walang ganon. Okay? Pag Holy Spirit, the Holy Spirit will work through the Word. Amen. So, gagamitin mo pa rin yung isip mo. Kaya yung isip mo, dapat mabago. Kita nyo ang dynamics niya, di ba? Mabago ang isip mo, lahat tayo magkaroon ng kaisipan ng Panginoong Jesucristo, especially in the area of pagpapakumbaba. Okay. So, a life submitted to God. So, practically, paano mo ikokontrol? Sino naniniwala na ang pag-inom ng soft drinks, simple na ito na ay lalakas ka?
Parang ayaw nyo malaga. O sige, sino ang naniniwala na pag umiinom ka niyan, tataas ang iyong uric acid? Hindi nyo rin alam, kaya pala maraming... Yun niwala na hindi healthy ang uminom ng soft drinks. Soft drinks pa lang hindi healthy. Paano yung hard drinks? Di ba? Di mas hindi healthy. Oh, ang mga tao, alam nila yan. Alam nila yan. Pero wala silang power to overcome. Meron siguro, pag ikulong mo, wag mong bigyan ng pera, maraming paraan paano yung tao ay madisiplina, di ba? Pero against his will pa rin. Kasi kung habit na niya yan, habit, pag sinabing habit na yan, nakaka-addict yung habit na yan. Parang babalik-balikan mong gawin. Maliwanag? Oo. For example, cigarette. Yung alam niyo ba yung doktor, kaya niyang sabihin, itigil mo ang paninigarilyo mo, ha? Kasi masama sa'yo yan. Kaya ka nagkakasakit sa lungs. Mari hindi niya ipakita sa'yo. Sasabihin niya yung tama, pero paglabas niya, punta siya sa smoking area, di ba? Why? They know it. Kasi nandun na sa kaha. Pag bumili ka ng sigarilyo, nandun na lahat, nag-order ka rin ng sakit. Tama ba? Nandun na. Yung batas natin nandun na. Pero bakit gusto pa rin bilhin? May addiction. Yun ang nagsasabi lamang, ito lang ang nagsasabi lamang, na the man is not in control if he is already overcome. So, he needs an outside force. An outside force na tutulong sa kanya para ma-eliminate yung bisyo na yan. Tama ba? Ngayon, sabihin natin, kahit walang Holy Spirit, kaya basta ikulong mo at walang mabili. Pwede. Pero pag ilabas mo, babalik. Kasi yun yung relapse. Yun yung, ikinulong mo lang band-aid lang yun. Pero pag may Holy Spirit, may Word of God, di ba? May mga taong nakagawa ng masama, nakulong sa bilibid, di ba? Either addict yan, or nag-take yan, or may nagawang kasalanan, at sa korte, kahit na, I'm sorry, forgive me, pero may sentensya. Buti na lang, mayroon ng Word of God sa loob ng bilibid prison. Besides sa may gwardya ka na, yun ang, pinaka-safe daw yung lugar na yun yung may gwardya ka na, may pulis pang gagardya sa'yo, walang makaka-kon sa'yo, di ba? May magpapakain pa, sa ibang bansa pwede. Pero sa Pilipinas, grabe. Mahirapan. May yung nag-testimony sa amin na opisyal na nakulong dahil nasangkot. Sabi niya, ano ba yung definition niya noon tungkol sa pagkain sa loob? Ang pagkain daw nila ay baboy at baka. Pagkain ng baboy at baka hindi mo makain. O, di ba? Baboy at baka. Binaboy. Pero yung taong ito, nung lumabas, ngayon nagtuturo ng salita ng Diyos. Nasa loob pa lang ng Bilibid Prison, nag-Bible school na. Meron parang Bible school program sa loob. Kaya kung gusto natin ng libreng Bible school, at everyday, kung ayaw nyo dito, meron sa loob. Yan yung advice niya sa tinuturuan niya. Kaya paglabas niya, high level ang tinuturuan niya, mga future officers ng Armed Forces of the Philippines. Mga kadete. Kasi yung experience niya, very powerful. Nung na-meet namin yan, bago kami mag-usap ng formal, inilabas niya agad yung kanyang written testimony. Nagpakilala siya, ano ang experience niya, ano ang testimony niya, bakit siya nandoon. Grabe. Ang galing. So yung mga matitigas ang ulo, doon dapat mapunta,
umaayos. Umaayos. So, going back to discipline. Siyempre siya, bagamat siya ay galing din sa academy yon, will train sa PMA, pero natukso kasi walang Holy Spirit. Self-discipline, pero pag pinakawalan mo, natutukso talaga. So, tayo ipag-pray natin na God, the Holy Spirit inside of us, ang kanyang impluensya will increase and increase and increase. At yung ating sariling utak at isip at ating sariling desire will decrease and decrease. At yan ang sinabi ni John the Baptist. He must increase, I must decrease. Hindi lang yung sa popularity. Pwede natin gamitin yung word na yun sa ating buhay. Christ must increase. Must be seen. Yung kanyang buhay dapat makita sa aking buhay, and I must decrease. Yung aking old self, yung aking old life ay dapat maging invisible na, mawala ng mawala. Until everything is 100% Christ in me, the hope of glory. Amen ba? It's a process, hindi overnight. So magsimula ka sa pagkain. Tama? Kung alam mo na masama ang soft drinks para sa kalusugan mo, magbawas ka. Dati, isang family size, susuluhin mo, gawin mong, walit na lang, di ba? Walit na lang. Kung di mo kayang, pag nakikita ka ng mga pansit, mga ganon, after pansit, gusto mo agad yung, pag ininom mo, gumaganon, di ba? Alam ko yan, naintindihan ko lahat yan, galing din ako dyan. So, inunti-unti ko yun hanggang sa lumiit na. Yung isang ganito na lang, lumiit na rin yung mabait ang Coke. Di ba? Pinaliit na niya. Pinaliit na niya. Dati, ang lalaki. Yung litro, mayroong bang higit pa sa litro. Yung isang tao, litro. Ganon. Doon magsimula yan. Okay? Hanggang sa mawala. Sabi ng mayroong benta, Pastor, yung pinipris mo, lugi tayo dyan. Wala lang bibili sa store ko. No. Okay? Yung kasi, kasi ganito, ayaw kong uminom kasi wala. Di ba? Pero pag meron at libre, iinom. Nasasayang, hindi ibig sabihin na discipline yun. Oo. Hindi discipline yun. Okay, yan, sa area ng soft drinks. Number 2, chocolate. Sino yung mga sweet tongue dito? Dati ako dyan. Grabe. Chocolate. Pero purihin ang Diyos. Ngayon, nahihilo na ako pag nakarami na ako. Isang ganyan, ayaw ko na. Kunti na lang. Kunti. Para lang mayroong kwan. And hopefully, pagdating ng araw, wala na. Hindi ko sinasabi na labanan mong sarili mo, itali mong sarili mo. No. You need discipline. You need to exercise discipline. Maganda kasing area of discipline ang mga yan. So pagkain, bulalo. Di ba? Masarap ang bulalo. Sino nagsabi hindi masarap? Masarap yan. Di ba? Pero yung area of discipline kasi minsan ang itinuturo sa churches, yung discipline ng manalangin, discipline ng mag-devotion, discipline. Alam niyo ba na higher discipline yan? Kung hindi mo kayang tanggihan ang bulalo, paano ka magdidisiplina ng manalangin? Di ba? Ang hirap. Pag kaya mo nang tanggihan yung mga hindi pwede sa katawan mo, time will come, madali mo nang tanggihan yung ini-offer ng kaaway. Amen ba? So, from physical, mapapansin na, mag-practice tayo. Amen? Pwede mong, mamaya, ilista mo, what is the undisciplined part of my life? Anong area? Yung iba, pananalita. Ayaw natin magsalita talaga ng masakit at nakakapanakit. Pero bigla na lang, lumalabas, di ba? Bakit kaya? Bakit kaya? Humingi na tayo ng tawad. Una sa ating mga asawa. Parang mababait kayo rito. At sa ating mga anak. Kasi, pag nasa church tayo, mabait tayo, nakangiti tayo lahat. Pagdating sa bahay, hindi pa naghugas yung anak mo, hindi naglinis, bahay, tapos biglang may naniningil, tapos biglang,
Di ba parang, magsasalita, bigla, nakapagsalita ka, kapipreach ni pastor, tapos ano yung nasabi ko? Why? Anong panlaban sa dila para madisiplina? Anong panlaban? Yung karga ng puso. Dagdagan mo ng Word of God. Amen ba? Yung tipong nagmamartilyo ka, tinamaan na ang daliri mo, praise the Lord pa rin ang lumalabas sa'yo. Minsan kasi, praise the Lord. Kasi may blessing. Praise the Lord. Kasi, pero pag naipit ng martilyo, nagmumura. Ay, nagmura pa rin, akala ko. Diba? Lumalabas eh. Pag may pressure, lumalabas. Diba? Sabi niya, ikaw naman, pastor, ba't mo sasabihin, praise the Lord? Napit na nga yung daliri. Praise the Lord ka pa rin. Alam niyo bakit? Praise the Lord kasi hindi naputol. Amen. Be positive. Pag naputol yung isa, praise the Lord, hindi 4 ang naputol. Hindi 5. Amen. Dapat yung utak natin, nandun pa rin, kitang-kita natin ang grasya ng Diyos. Sometimes we are not careful in what we do, pero ang pinag-uusapan, ano kasi ang laman ng puso mo. So, tayo, we don't condemn. We don't condemn people. We give them the grace and the place to grow and advance. Huwag nyo naman sabihin, yan. Si leader. Pero minsan nakita ko, narinig ko, parating ako sa bahay niya, hindi niya alam. Narinig ko, kung ano-anong pinagsasabi niya sa anak niya, hindi na ako susunod dyan. Hindi na ako makikinig. Don't do that. Maging tayo, ikaw, may kapus. Kinakapos. Ang kaibahan, meron tayong paraan na mag-improve. Mayroon tayong Diyos na mapagpatawad. Meron tayong Holy Spirit na gumagabay. Kaya, sino ako kahapon, iba na ako ngayon. Nakuha nyo ang ibig sabihin yan? Amen? You cannot judge me by what I did yesterday. Paano kung kagabi, isang tasa ang luha ko? Nagsisi na ako, tapos ngayong araw, sinisisi mo ako. Sa Diyos, tapos na ang aking account. Humingi na ako ng tawad, napatawad na ako ng Diyos. Tapos kinukundi mo pa sa araw na ito. Kahapon yun. Sino naniniwala? Everyday, binabago tayo ng Diyos. Only God knows the perfect record. Okay? Kaya mahirap mag-judge. Kaya do not judge. Why? Lalo ng pagkapatiran, alam natin ang trabaho ng banal na Espiritu. Amen ba? Praise God. Okay? So, you can grow spiritually. Mahirap mag-grow na hindi mo i-deny ang kapritsyo ng katawan mo. Mahirap mag-grow. Kaya, unti-unti lang unti-unti. Okay, i-apply nyo ito. Okay. Nagbigay lang ako ng example, pero marami pang area of undisciplined life. Ako, inaamin ko, one of the area of my undisciplined life ay yung pagtulog ng late. I don't want to justify it, pero may magandang paraan daw. Sabi ni Mr. Kat, matulog ka ng maaga, gumising ka ng maaga. Ganon. Pero pag ako'y nasarapan kasi, parang ang oras hindi umaandar ang tingin ko. So, sabi ko, Lord, patawarin mo ako. I am not taking care of this body. Okay? Kaya, pag kayo'y nagkita tayo, huwag niyo akong i-judge na namumungay ang mata ko. Si Pastor, pag tumingin sa akin, namumungay ang mata. Hindi ho, puyat talaga yan. Okay? Wala akong pinupungayan. Amen? Pwede yung iba magaling mag-discern. Ang sabi nila, Pastor, parang puyat ka, matulog ka muna. Di ba? So, hallelujah. Paglalabanan ko rin yan pagdating ng araw. Okay? Ang napansin ko, mahirap matulog sa work area. Dapat, ako pag napunta ko sa ibang lugar, parang ayaw ko magtrabaho, gusto ko matulog. Doon ko nararamdaman na kulang ako ng tulog. Illumination, yung ginagawa natin, studying and internalizing God's truth. Kung alam nyo, I would like to congratulate you. Yung time ninyo, nung nagsimula ang INMA, may batch 1, may batch 2, at magkakaroon ng batch 3,
Oh, hallelujah. Yan ay disiplina para gustong matuto. Amen ba? Amen? So, palakpakan natin ating mga sarili. Either sa Santa Barbara, sa Christ Our Life, sa Bungabon, na gustong matuto. Alright? Isang bagay, pagdating ng time management, we cannot really control time. Ang tawag natin sa time ay the cruelty. Ang tawag, the cruelty of time. Ang cruelty of time, it's very cruel. Hindi siya yung, uy, kulang na ng oras. Pagbibigyan kaya niya yan, tapos aatras siya? Hindi. Cruel siya, cruel. Basta time. Maging yung sirang relo, 2 beses accurate yan. Yung sira, yung walang battery. Oh, yung hindi na umandar, tumigil. At least 2 beses na tama. Kung tumigil siya sa alas 7, tumatama siya ng alas 7 ng umaga at tumatama siya ng alas 7 ng gabi. Naman nyo, kahit sira yan. So, time management ang hirap. But, pagdating sa discipline, you need to give time. Yun yung kanyan. Lord, I want to give time sa prayer. I want to give time sa aking devotion. And that is the area of discipline na kailangan nating ma-maintain sa ating mga buhay every day. Amen. Yung Bible reading, may mga iba, maraming oras na magbasa ng scripture. Amen ba? Praise God. Yung mga iba, hindi lang binabasa, nagme-memorize pa. Sino dito ang pastor? Matanda naman na tayo, ang pagme-memorize para lang sa mga bata, that's not true. Sa totoo lang, pag sinimulan mong mag-memorize ngayon, babata ang powers ng pag-iisip. Kasi ang Word of God is so powerful, tapos inilalagay mo sa utak mo, gagaling yan. Alright? May mga nakita ko, akala ko kung ano yung na-memorize ko na, ay hindi ko na makalimutan, hindi. Pag hindi mo ginagamit, nakakalimutan. So the only way na dire-diretso na ma-memorize mo yan is i-quote mo ng i-quote. Pag Bible study, i-share mo, don't just depend sa notes. Talagang pilitin. Pastor, paano yun? Sumasabla yung hindi ko nasasabi lahat yung words. Okay lang. Kasi nagpa-practice ka. God knows na nagpa-practice ka. Okay. Pero kung magturo ka, siyempre dapat accurate yung ituturo mo. Wag butas, wag mali-mali. Di ba? Pero pag nag-memorize ka, ay pwede. Kasi tinitrain mo ang isip mo. Kaya pag nagpa-participate tayo sa life group, study groups, lumalalim ang ating karunungan at kaalaman. And that requires time. Yung pagpunta sa life group, yung pagpunta sa Bible study, pagpunta sa church, is a part of discipline. We are disciples and we discipline. Amen ba? Praise God. Now, yun yung inward. Pag inward, kuha ng discipline, our building our relationship with God. Yung outward naman, expression, ay dapat nagmamanifest sa character natin. Okay. Meron yan sa kuha natin, sa ating sa blog spot natin. Stewardship. Living with contentment and godly priorities. Stewardship. Ano ang ibig sabihin ng stewardship? Hindi lamang giving. Kasi yung iba, giving lang ang itinuturo. Sa atin, hindi lang giving. Giving is just part of the teaching natin na stewardship. Ano yung stewardship? Paano mag-alaga ng kayamanan na ipinagkaloob ng Lord? The Bible says, we brought nothing into this world, and it is certain that we can carry nothing out. So wala tayong maipupuslit sa mundong ito, maiiwanan ang lahat. Ngayon, paano ka maging good steward? Alright? Dapat, unti-unti, matuto tayo. Ang pagiging steward ay ganito. Sabi ng Panginoon, I will bless the works of your hands. So, ang pagiging stewards ay, see to it, in summary, yung natatanggap mong blessing or whatever nasa kamay mo, kapangyarihan ng kamay mo, dapat nagmumultiply. Nagmumultiply. Amen? Amen ba? Kasi sinabi ng Lord, I will bless the works of your hands. We are managers.
So do not accumulate wealth only. All right? Multiply the wealth. Create the wealth. And share to others. Yun yung advokasya namin, yung stewardship, right? Yung bunga ng ating pagpapagal ay ma-experience ng iba. Amen ba? Tayo ay merong experience, ay, kaya pala natin yan. Kaya, ang basic teaching tungkol sa stewardship ay yung to give your tithes and offering. Pag wala pa tayong discipline dyan, okay. Okay, battery yun. Okay, so, basic yun. Basic. Bawat, yan ay tinuturo sa life group natin. Dito, natouch ko lang, yung how to do it, why, benefits, ay pag-aralan yan sa life group. Okay? Sa giving, hindi dahil sa nagbibigay tayo, okay na. Dapat magkaroon ng, naintindihan mo yung word na generosity. May mga giving naman na giving act of giving, pero yung heart parang hindi rin nagbigay. Kasi nanghihinayang. Di ba? Or yung iba naman, namigay kasi yun yung heart niya. At may mga iba naman, namimigay, nag-tithes and offering, ang feelings niya, kulang pa talaga, Lord. Kulang pa, hindi ko mabayaran ang ginawa mo sa akin. Kung iisipin mong bayad yon, kulang. Katapat. Hindi ko kayang tapatan ang iyong pag-ibig sa akin, Panginoon. So, iba-ibang isip yon ang taong nagbibigay. Amen? Amen? May mga taong nagbibigay, tinats ng Lord. Alam niya na hindi siya ganun magbigay. Pero pag tinats ka ng Lord, wala kang magagawa. Alam niyo yung touch ng Panginoon, hindi touch ng pastor. Hindi yung nagpaparinig na pastor. Di ba? Although talagang maririnig mo, may need. Amen ba? Nung nagkaroon ng pangailangan dito ng sound system, kasi nawalan tayo ng sound system nung unang panahon, di ba? Di ba may tinats ang Lord? Amen. Hindi naman na i-broadcast yun, pero may tinats ang Lord. Para hindi kayo nag-amen. Baka sasabihin nyo, Lord, wag ako yun, please, wag ako yun. Malaki naman, pag tinats yan, 100,000. Hindi mo makwestiyonan yun. Hoy, bakit mo binibigay yan? Huwag mong pigilin. Baka ikaw mabankrupt na nagtatanong, di ba? Hoy, may mga tao talaga na hindi mo pwedeng questionan. Pag hinipo ng Lord ang puso nila, sila ang gagamitin kasi may gagawin ang Lord. At hindi nababawasan yun. Hindi siya, lalong nadadagdagan yun kasi obedient eh. Amen ba? So maraming kinds of giving at maraming level of generosity. Ito ngayon, nasaan yung discipline natin doon? Baka 10 years ago, 100 pesos. Di ba? At least, consistent. 100 pesos every Sunday, 10 years ago hanggang ngayon. Nagbibigay din, di ba? Amen? Hindi natin mamaliitin yun. Kaya lang, may kaya lang, di ba? Hindi niya china-challenge ang kanyang sarili. So, ako, pag nagbibigay ka, tapos madali na, i-challenge mo lang sarili mo, madali nang ibigay ang 1,000. Di ba? Tapos yung discipline doon, yung consistent. Kailangan, dagdagan ko na. So, iba yung discipline, iba yung touch of God, iba yung habit mo na. So, yun yung gusto kong i-challenge sa inyo. Hindi tayo yung, pare-pares tayo, magbigay ng 10,000. Hindi naman pwedeng gawin yun kasi hindi kaya ng iba. Amen ba? Pero kung gusto nyo, sa cooperative yun. Bakit kaya pag cooperative magbibigay yun, 10,000? Kasi alam natin kikita yun pagdating ng araw. Tama ba? Amen. Bakit hindi natin tignan na higit pa sa cooperative ang kaharian ng Diyos? Challenge yourself. Pag sinalins mo ang status quo mo, ang iyong sarili, wala kang ituturo mamaya. Grabe naman si pastor. Nung last Sunday, nag-preach, wala akong nagawa.
na ibigay ko talaga lahat ng nasa bulsa ko. Pag hindi totoong giving, ganon. Pag uwi, ibiblame si pastor o yung nag-preach na parang nabudol ka. Tama ba? Parang hindi nyo naintindihan sila. Naintindihan niyo ba yun? Ang tunay na giving, walang sinisisi. Kasi nag-decide ka. Although, meron talagang magaling magbudol. Milyon ang nakuha doon sa ibang lugar. Oh, dito wala naman atang milyon masyado, di ba? Okay, yung nakasuot ng puti ata yon, yung parang anghel. Ako itim kasi ang lagi kong suot eh. So, when we give, either nabudol ka o hindi, ibinigay mo na yan. Amen ba? Sinong ibibigay mo? Yung nag-encourage sa'yo na, pag nagbigay kayo, dadapo ang langit sa inyong mga bahay. Ang kayamanan ng Central Bank lilipat sa'yo. Mga ganong pananalita, nakakabudol yan. Nakuha niyo ang ibig kong sabihin? Hindi basta ganun. Right? May mga principles ang giving. So, may mga iba naman, dahil nabudol na, o kaya nagbigay naman, kasi ganito yon. It's your decision eh. Ako, nabudol na rin ako. Pero hindi ko biniblame yung mambubudol. Trabaho niya yun. Hindi aksidente na nambudol yun. Hindi aksidente. Trabaho niya yun. Kaya, sisisihin ko ba siya? Hindi. Actually, congratulate yun. Ang galing mo. Kasi ako na matalino, nabudol mo. Huwag kayong masaktan. Huwag kayong mainis o magalit sa mga taong nambudol sa inyo. Kasi, kung ayaw mo, hindi ka mabubudol. Amen ba? Ngayon, patawarin nyo na kasi trabaho niya yun. Ito ang problema ngayon. Huwag nyong iparis lahat. Sisiguraduhin ko kayo, hindi ako kasali doon. Hindi ko trabaho yun. Amen. Hallelujah. Kiniklear ko lang ha, fair enough. Kiniklear ko lang. Hallelujah. So, sabi ko, pag nag-uusap kami sa mga budol dyan, pag pumupunta kami sa ibang probinsya, sabi niya, Brad, magaling. Sige, pag na-meet natin, i-congratulate natin, ang galing mo, sis. Nabudol mo yung mga general. O nabudol mo yung mga pulis. Ganon. Trabaho niya talaga yun. Full time. Hallelujah. Lord, pag-pray natin talaga. May mga ginagamit. Yung, may verse pa nga eh. May verse. Nakakalungkot. Alright? So, stewardship is very important. Huwag nating iparis lahat. Ang importante, you decided. Lord, I want to be excellent in giving. Huwag niyong gamitin yung past experiences ninyo na ngayon ay, dahan-dahan lang tayo ngayon, dahan-dahan. Bakit? Kasi may experience. No way. Lumakad ka sa salita ng Diyos. Hindi ka dapat matakot pag ikaw ay lumalakad sa salita ng Diyos. Hindi ka dapat matakot pag may scripture ka na pinanghahawakan. Noon, may mga tinamaan sa first fruit. Pero alam niyo ba, kahit hindi na kami nagtuturo, kailangan ituro ang first fruit, pero kahit hindi na namin ini-emphasize ang first fruits, hindi pa ako nagturo dito ng first fruits, pero may mga nagpapatuloy magbigay ng first fruits. Sasabihin mo ba doon sa tao, Pastor, first fruit ko ito, may nagbigay sa akin. Pastor pastor yan, may nagbigay ng first fruit sa akin. Sasabihin ko ba, wag na yan, hindi na natin yan teaching. Gagawin ko ba yon? No. Yun yung pananampalataya niya. So I accept the first fruit, I pray. Pero hindi ko inu-impose na, mag-first fruit kayo lahat. Pag hindi kayo mag-first fruit, pupunta kayo sa impyerno. Hindi ko sasabihin yan. Maling turo yan. We teach the first fruit, but it's your conviction to obey or not. Amen ba?
Simple enough. Alright? So, hindi ko naman sasabihin na, hindi ko kailangan ng mga ibinibigay ninyo. Masyadong mayabang. Kasi, ang pagbibigay, hindi dahil sa, oy, magbigay tayo kay pastor. Bakit? Kawawa naman. Bakit? Pare-pares yung isinusuot niya. Bigyan na lang natin. Itaas-taas natin yung binibigay natin. You don't give because may pangangailangan. You give because you are obedient to God. Ang lahat ng ginagawa natin, answerable tayo sa Panginoon. Hindi natin dinadaan yan sa wala nang makain o kaya wala nang support. Kaya, Pastor, no. Eh, paano kung mas mayaman na ako sa inyo lahat? Hindi na kayo magbibigay. Huwag natin bigyan yan. Bakit? Grabe. Mas mayaman pa yan kay Elon Musk. Huwag natin bigyan si Pastor. Maling utak yan. Although gusto kong mas mayaman ka. Pero maling utak na, huwag ka nang alam nyo ba, ang masarap bigyan? Yung mga may pera. Okay. Sa ibang araw na yung pag-usapan. Okay. Sabi ni Lord, noong nagbigay ng perfume, binigyan siya ng perfume, di ba? Sino nagsabi? Na, sayang! Oh, sayang! Para yan sa mga mahihirap. Sino nagsabi nun? Si Judas. Sino si Jesus? Siya yung nagbibigay ng blessing. Pero siya pa ang binigyan. Oh, amen ba? Oh, sabi ni Lord, ang mga mahirap, kasama nyo palagi. Hindi kayo mauubusan ng mahirap. Bakit? Dahil dinicide ng tao na gusto niyang maging mahirap. Pero yung mga nag-decide na ayaw niyang maging mahirap, buong buhay niya, lumilipat doon sa pinagyayaman ng Diyos. Now, we are talking about financial, hindi spiritual ang pinag-uusapan. Amen ba? Okay. So, bakit hindi maubusan ng mahirap? Kasi dinicide nila. Kaya kung gusto mo doon sa nag-decide, okay lang naman, dinicide pupunta pa rin sa langit yan. Pero yung mga nag-decide na umalis sa kahirapan, financial, at pumunta doon sa pinagpapala, sa physical, financial, pwede naman. Mali yung teaching na yung mga mayaman pupunta sa impyerno, yung mga mahirap pupunta sa langit. Nako, maling theology yan. Ang daming mahirap pupunta sa impyerno kasi natututong magnakaw. Tama? Napilitan eh. Mahirap eh. Kaya magnanakaw. O, saan pupunta yun? Diba? Eh, yung mayaman, hindi pupunta sa impyerno yan kasi mayaman. Hindi totoo rin yun. Ang daming mayayaman, pupunta sa impyerno. Bakit? Kasi ang Diyos nila, yung pera nila, hanggat yung mayaman na yan, hindi niya isinuko ang kanyang puso sa Diyos. Ang Diyos niya, yung pera. Tatamaan niya ng greed. Alam niyo yung greed? Pagiging sakim. Yung akin, yung meron sa'yo, akin pa rin. Sabihin natin, wala yan dito. Oh. Tayo dito, mayaman sa espiritu at mayaman by faith. Sa finances. Amen? Oh, declare natin. Tanggapin niyo yun. Amen ba? Pero kailangan ng disiplina. Yung tipong pag may dumating na pera sa kamay mo, hindi ka galit. Hindi ka mabagsik, mabangis. Ano ibig sabihin nun? May mga tao, pag may dumapong pera, isang araw lang yun, ubos. Talagang galit talaga sila. Mabangis talaga sila. Matuto tayo. How to handle money. Amen? Isa yan siguro na pag-uusapan na subject, pero hindi sa Sunday. Ano? Yung how to handle finances. Yung personal finance. Maganda yon. Kasi may mga Kristiyano hindi marunong sa stewardship, hindi marunong humawak ng pera. Tapos pagdating sa church, yun yung last, yung sa church. Paano mo tataysan ang ubos na? Di ba? Dapat nauuna palagi ang Panginoon. Amen ba? Praise God. So, marunong mag-budget, in other words. Alam ang priorities
sa buhay. Oh, it takes discipline. Oh, hallelujah. So, ito yung pinakamasarap. When the spiritual principle and truth is translated into practical, then ang tawag dyan, when the rubber hits the road. Narinig nyo yun? Na metaphor? When the rubber hits the road, parang sasakyan yan. Hindi mo matitisting ang sasakyan hanggat hindi mo ginamit. The rubber means yung tire hits the road. Hindi mo matitisting ang isang brand new na sasakyan hanggat hindi mo. Pag nandun na sa road yan at ang ganda, suspension, ang ganda, at hindi kay tinigil, walang factory defect, saka mo masabi, okay. Amen. So, ganun din ang Kristiyano. Pag hindi dumapo yan sa practical life, pag hindi yan nagasgas sa mga ibang, hindi mo, maganda talaga ito. Nagasgas ako, yung bumangga sa akin, siya pa ang may problema. Di ba? Bakit? Malaki yung bumper mo, pati gilid may bumper. parang arbor car na yung ginawa mo sa sakit. Hallelujah. So, nakakasunod tayo, maging mga taga-online, hallelujah. I want to make the spiritual truth as much as possible, maging practical, how to apply, kasi yan yung when the rubber meets the road. Okay? Yung pinag-uusapan natin. Pagdating dito sa Sunday service, pwede tayo papalakpak, pwede tayong hallelujah, praise the Lord, but when you get out from that door, nandun na tayo sa ating mga pamilya, sa ating mga kapitbahay, sa ating mga negosyo, tignan natin kung hallelujah pa rin. Amen ba? Kahit ikaw ay, di ba, dinaya, hallelujah ka pa rin, ba? Or ano na, di ba? Mga ganon. Hallelujah. So, yun. Ang ating buhay Kristiyano, 24/7, 24 hours a day, 7 days a week, ay hinuhubog tayo ng Diyos. Ang tawag dyan ay practitioner. We practice Christianity. Amen! Tayong lahat ay tumayo at manalangin. At we have a short commissioning ng Brother Edgar. Pumapayag ba yan? Baka hindi. Brother Edgar, nandiyan ka? Saan?